Dito ulit tayo ngayon sa Kabalian Bank. So, kasama ko ngayon si Master Kyle. Ayan, nag-aaral pa lang siya. Pero master na yung na naka-light spear. Light spear with shot kami mga kaspero. Official. Lahat kami. May Master Kyle, Master Rodoy. Ayan. Mga bago yan. Light spear. Ayun. Nalaglag. Ayun din si Master X. Ayan. Naka-light spear din yan. So apat kami ngayon magda-dive mga kaspero. Tapos si magbabantay. Sana makahuli tayo ng tanigi ngayon. Dapat may mga first blood yung wetsuit nyo mga Master Dodoy tsaka Master Kayla. Okay. Ayan. Kahit kuan lang, kahit ang tawag yan, palata. Okay na yan. So let's dive mga kaspero.